Pangalawang demo ko na to kasi na-delete ko yung video. Hey guys, it's me again, Mia, and welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, wag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, magre-review na naman tayo ng product. And ang i-review natin ngayon ay itong feminine wash na tinatawag nilang Cherry Bomb Freshness. And pinadala to sa akin ng isang online shop which is Confession Beauty sa Shopee, and meron din silang Facebook. So if you're interested to see what are my thoughts or to hear my thoughts about this product, please keep on watching. Before ako mag-proceed sa review guys, i-share ko muna sa inyo yung thoughts ko bakit kailangan nating mag-feminine wash and kung kailangan ba na araw-araw tayong mag-feminine wash. According to studies guys, ang vaginal canal natin or yung mga feminine parts natin down there, may natural acid kasi na nangyayari dun sa vaginal canal natin which protects our vagina from getting fungal infection or bacterial infection. So, kapag meron tayong menstruation, mas higher ang risk natin na magkaroon tayo ng vaginal infection, especially bacterial and fungi, kasi yung pads natin, yung tampons natin, may blood yun. So, within hours na nandun yung pads natin, magkakaroon ng bacterial growth or fungal growth doon na pwedeng pumasok directly inside our vaginal canal papunta na dyan sa loob-looban ng reproductive system natin. So, bakit nga ba kailangan natin mag-feminine wash? Feminine wash tayo kasi merong mga feminine wash na meron silang antibacterial or antifungal kapag may existing fungal infection ka na or bacterial infection ka na, nakakatulong siya para malesen yung paggagrabe ng disease na meron na sa'yo. So, kung wala ka namang fungal infection or bacterial infection, nape-prevent niya na magkaroon ka ng mga ganong infections. Ngayon, kailangan ba araw-araw tayo na mag-feminine wash? Some says, okay lang daw once a day. Some says, every time na mag-wash ka, mag-feminine wash ka. Some says naman na every other day, ganun daw yung paglalagay ng feminine wash. According to what I've learned guys, kailangan as much as possible, kailangan once a day ka lang na magfe-feminine wash. Kasi kung nagfe-feminine wash ka more than once a day, nasisira mo yung natural acidity ng vaginal canal natin, which also protects us from getting those diseases. So I hope you learned something in that mini lecture guys. So proceed na tayo sa review natin sa product na ito. So, yung mga ingredients guys, if you're interested to see, ilalagay ko na lang siya dito para makita nyo na and makita nyo kung may mga allergies kayo sa mga ingredients na nagamit or hindi pwede sa inyo yung mga nagamit dito para mas detalyado po tayo kasi ayokong magkaroon ng mga allergic reactions dyan, yung mga masaselan ang balat. Now, for the claims naman ng product natin, which is the basis of our review, sasabihin ko na lang dito guys, meron siyang tinatawag na tightening effect. Second, meron siyang moisturizing effect. And antifungal daw siya and antibacterial. And 100% natural po siya. And isa pa dito guys na nagustuhan ko, meron siyang cherry bomb freshness. Now, later on, malalaman nyo kung ano nga ba yung sinasabi nilang cherry bomb freshness na yan. Let's move on to my observations kung na-meet ba ng product na ito yung mga claims nila or yung mga expectations ko. Number one na napansin ko guys is the scent. Alam nyo naman ako, laging sa product, pagbukas ko pala ng product, lagi kong ginagawa is amuyin yung product. Kasi I'm really a sucker of a good smelling product. So, una sa lahat, pagbukas ko, inamoy ko na siya. And the scent is cherry blossom or cherry bomb. Ganon. Basta cherries. Ganon siya yung amoy niya. And meron siyang napaka-strong ng scent niya guys. Para siyang, parang kahit dito pa lang, medyo maamoy mo na siya. Pero pag tinutok mo talaga siya, ang sarap. Ang tinutok ko talaga siya sa ilong mo. Sorry. Para siyang, yung mga drinks na cherries, ganon, yung scent niya. Pero guys, kapag rinab mo siya dun sa kamay mo or sa daliri mo na siya, masisinghot mo or maaamoy mo na meron siyang konting hint ng parang mga cherry flavored na medicines ng mga bata. Yun. So, medyo strong yung scent niya in short. Pangalawa, yung consistency ng product. Guys, normal consistency lang din siya. Kagaya lang din siya ng mga nabibili natin sa mga grocery stores na
mga feminine wash, ganun lang din yung consistency niya. Hindi siya watery, hindi rin siya masyadong malagkit. Saktong-sakto lang, guys. And if you are concerned if they've used a colorant with this product, kasi alam ko sa inyo, madami sa atin, maski ako, ayoko na yung product, meron siyang colorant na ginagamit. Okay na yung may scent, wag lang yung may color. Kasi, mas particular ako sa mga colors na ginagamit. So, with this thing, good news naman siya, guys, kasi wala silang ginamit. Let me show you. Yan. Wala siyang color. Can you see it? Ayan. Ganyan yung consistency niya. Medyo watery na medyo malagkit. Ganon. So, clear siya, guys. Wala siyang kulay. So, kung ano kayo sa mga colors, safe to para sa inyo. Eto na, guys. Eto yung pinaka-inaabangan na confirmation ko regarding this product. Kasi nga, meron siyang tightening effect. Pero wala siyang nasabi dito, guys, about sa na-feel ko when I first use this product. Bale na may heads up naman sa akin yung seller, si Sis Joyce, na sis, mafe-feel mo yung ganito when you use the product. Pero dito sa kanilang packaging, wala silang nasabi na ganon. So, ano nga ba yung na-feel ko when I first used the product? Pagkagamit kong ganyan, guys, sabi ko, parang may something. Medyo natakot ako kasi, syempre, first time kong gumamit ng product. Ganun talaga ako, guys. Ganun ako ka-paranoid kapag gumagamit ako ng mga product na wala sa claims or hindi ako na heads up. Pero, yun nasabi naman ni Sis Joyce. So, sabi ko, eto na ba yun? Ang lamig niya, guys. Sobrang lamig sa feeling. Sabi ko, ang lamig. Sobrang, alam mo yung parang, kapag nag-chewing gum ka ng may mint, ganun. Parang, mas malamig pa doon. Parang kang naglagay ng ice down there. Malamig siya. And, maganda siya for me kasi yung ganung lamig, lalo na ngayong summer, sobrang init kapag galing ka sa labas, kapag maghapon kang nasa labas, nanlalagkit na yung feeling mo, gusto mo nang maligo. Eto, guys, perfect na perfect to kasi yung feeling mo sobrang fresh, sobrang lamig, ganun. Yung feeling mo na clean ka talaga, yung feeling mo na ano ka talaga, na nalinisan ka talaga, hindi ka na feeling nanlalagkit. Ganun yung feeling, guys. So, gustong-gusto ko siya. Ang fresh niya. Cherry bomb, fresh talaga siya. And with the moisturizing part, hindi ko masyadong alam dun, guys. Wala akong masasabi dun. Kasi, when it comes to our vaginal discharges na talaga, meron talaga tayong normal discharges tayong mga babae, especially when it comes to before ka menstruation, meron kang tinatawag na white mens, mga ganyan. So, yun, guys, hindi ko siya masyadong ma-review regarding the moisturizing. Pero let me know down below if you've used this one, kung nakakapag-moisturize siya sa inyo. Kasi hindi ko siya alam i-feel kung nakaka-moisturize ba siya. I'll be honest with you, guys. But for the antibacterial and antifungal niya, maganda siya, guys, kung yun yung claims niya. Kasi naabangan ko na mag-bench ako. Yun yung maganda na sa mga feminine wash na may antifungal and may antibacterial kasi hindi ka magkakaroon ng itchiness. Wala kang skin itchiness, wala kang vaginal itchiness, ganyan. Well, normal naman sa atin magkaroon ka ng itchiness dahil lang sa irritation ng napkin mo or what. But at least you will not get infections lang dahil lang sa napkin mo or sa tampons mo. Kasi meron tayong antifungal and antibacterial. It helps to lessen the risk of getting those infections. And of course, guys, kung merong antibacterial and antifungal lang isang product, malilesen yung chance na magkaroon ka ng stinky down there. Kasi yung fungi and bacteria ang nagkakos ng scent na hindi ka aya-aya, na maamoy mo kapag, lalo na kung hindi ka regular na nagwawash or hindi ka talaga nagwawash, nagtitipid ka ng tubig, gano'n. Eto, guys, hands down sa ganitong mga products kasi talagang hindi ka magkakaroon ng chance para magkaroon ka ng stinky pem-pems or stinky vagina. And ito, guys, they sell it for 100 pesos for the 60 ml na siya. And okay naman siya. With the benefits, I will go buy it for myself din naman. And kailangan ko din naman siya. Hindi talaga nawawala sa akin, guys, sa banyo ko na magkaroon ako ng feminine wash kasi very important
sa araw-araw na pagligo ko talaga ang feminine wash. Part na yan ng ritual ko or part na yan ng routine ko when it comes to my bath essentials. Kung tatanungin nyo ako kung everyday ko ba siya nang ginagamit o hindi, I use it every day, pero once a day lang siya, not every time that I wash my vajayjay. So, once a day lang guys, para safe tayo and walang magkaroon dito ng mga irritations. But so far, sa tagal ko siyang ginamit, hindi naman ako nagkaroon ng skin irritations, hindi naman ako nagkaroon ng skin itchiness or vaginal itchiness. So far, 9/10. And sana madagdagan dito yung lamig, para hindi tayo magulat lahat, no? Nandito sana sa claims yung sinasabi na malamig siya. And with the tightening effect, guys, I don't know, pero sa mga married, let's see kung ano nyo. Pero dahil kasi sa lamig, guys, magkakaroon ka talaga ng vasoconstriction down there. Kasi every time na yung cold mag-hit sa sa skin natin or in our part of our body, there will always be a vasoconstriction, and yun yung nagpapatighten. So, malay natin, magkatotoo talaga siya. But let me know down below guys kung ma-feel nyo na magkaroon kayo ng vaginal tightening. Hindi ko kasi ma-review na yung mga part na yan. I'm so sorry. So, yun lang yung thoughts ko guys about this product. And as promised, I will be doing a giveaway kasi sobrang dami ng pinamigay sa akin ni Sis Joyce na mga products, na mga feminine wash. I will be sharing it with you guys. So, ang kailangan nyo lang gawin is thumbs up this video. And syempre, kailangan nakasubscribe kayo sa channel natin. And follow me on my Instagram and comment kayo kung bakit importante sa inyo ang feminine wash. Dun sa picture ng tinagyan na feminine wash dun sa IG ko. And then come back here on this channel and i-comment nyo kung ano yung IG username nyo para maka-enter kayo sa giveaway. So that's all guys. I hope you enjoyed watching this video, and if you haven't subscribed yet, please do subscribe and like this video. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah! Listen to my heart beat, beat, beat. Saying, do you love me, me, me? But I'm not here alone, so I put you in a song beside my heart beat, beat, beat.